Eto guys, ang pagkaing Pinoy, kamoteng nilaga at saging na nilaga. Kahit nasa UA tayo, okay na okay to. Ito ang masarap na almusal, masarap din na merienda. Kaya maglaga na kayo. Busog, sarap, malinamnam pa, at masarap kainin. Ito ang size na to. Masarap na gantong size ang masarap.